Magandang araw Pilipinas. Welcome to CNS Vlogs PH. Ayan, nandito ako ngayon sa Montalban, Rizal. Ayan, nandito ako ngayon sa kapatid ko. Yan, ipapakita ko muna yung aking kapatid. Yan, si Utol. Ayan, hi naman yan, hi. Hi! Ayan, ayan. Yan, napaka-alikabok. Yan, nagwawalis. At syempre, yan, kasama ko si Ryan. Ayan. Namamasyal kami dito ngayon sa Montalban, Rizal. Ayan, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga tanim na halaman dito at yung mga alagaan niyang manok, pabo. Ayan, ipapasyal ko kayo dito sa Montalban, Rizal. Ayan. Dito ako ngayon sa Montalban, Rizal. Ayan, napakadaming tanim dito. Ayan, may mga saging. Ayan. At, ayan, nakakatuwa. Marami siyang tanim dito. Ayan. Ayan. Ito yung punong alagaw. Ayan, nung nakaraan, kumuha kami dito. Ayan, ginagamit ito pampangat. Habang namamasyal tayo, ayan ang aking utol. Yung mga alaga niyang mga manok. At ito yung alaga niyang elepante. Elepante, hindi. Pabo lang yan. Kala nyo lang elepante. At ito yung napakalaking manok. Ayan. Abutin siguro to ng 100 kilo. Ayan, 100 kilo. Mga 7 kilo lang ito. Ayan. Kung mapapansin nyo, ayan, marami siyang alagang mga manok. Kasi, alam mo ba sikreto dito? Ayan, ipapakita ko sa inyo mamaya. Mayroon din siyang incubator. Ayan, kaya dumami itong manok na ito. Ayan, ipapasyal ko muna kayo. Ayan, ito, may mga punong guyabano. Ayan, siguro mga 4 na taon na ito kasi ako rin yung nagdala ng mga punlang ito. Ayan, dito sa Montalban, natatandaan ko 2018 pa ako napunta dito. Ayan, nung dinala ko ito. Ayan, itong mga guyabanong ito. Ayan, malalaki na ngayon. At ito, napakadaming tinanim na punong saging. Ayan. Yan, saging daw, marami dito. Yan, pasyal-pasyal ako dito. Ayan. Napakasarap ng simoy din ng hangin dito. Ayan, nakakatuwa. Ayan. Saging. Dami saging. Ayan, saging uli. At ito yung alaga niyang pabo. Ilang ba sisiw nito? 10. Ayan, 11. Ayan, 11 pabo. Ayan, kailangan pag nag-aalaga ka daw ng pabo, ayan, kailangan naka-elevate. Kasi maselan nito sa, ayan, maselan siya sa langgam. So, ang sekreto, kaya naka-elevate, nakapatong siya, may tubig, para hindi makapasok yung langgam. Yan ang sekreto ng pag-aalaga ng pabo. Ayan. Ayan. Ito yung asawa niya. Asawa, ayan. Daming mga manok. At ito yung mga paitlugan niya. Ayan. Paitlugan. Ayan, paitlugan. Ayan. 10 itlog. Ayan, yung mga itlog na yan. Kaya napapadami niya. Ayan, may itlog din dito. Ilang itlog ba dito? Ayan, nasa 10 din. Ayan. Ayan. Ito yung nilalagay niya sa pugad, yung dahon ng alagaw. Ayan, panglaban to sa hanip. Ayan. Nilalagyan niya ng dahon ng alagaw para iwas anip. Ayan. At ito naman yung kanyang incubator. Ayan, mapapansin nyo. Ayan. Buksan nga natin. Ayan. Maraming nakasalang na itlog. Ayan. Iyon, oh. Ayan. Ano bang temperature dapat? 37.7. Ayan. Ayan. Kaya dumami ng dumami ang mga alaga niyang
itlog, saka itlog. Dumami na yung mga alaga niya, manok, hindi itlog. Ayan. Ayan, saka pabo siyempre. Ayan. Pasyal din tayo dito sa bandang likod. Ayan, may mga manok pa dito. Ayan, may mga inakay. Ayan. Ayun o, 1, 2, 3, 4. Ayan, may siyam na sisiw siya. Ayan. Ayan. Kakatuwa dahil yung alaga niya manok dito, gumagala lang dito sa lote niya kasi ayan, may bakod siya. Steel matting. Ayan, nakapalibot siya ng steel matting. At bandang taas naman, ayan, mayroon siyang fish net para hindi makalabas yung mga alaga niyang manok. Ayan, at ito yung kanyang munting kubo. Ito yung bandang likod ng kanyang munting kubo. Ayan, napakasarap ng buhay dito sa probinsya. Ayan, kaya pumunta kami dito. Ayan, may dala kaming sidecar. Ayan, bumili ng bagong motor yung aking kapatid. Ayan, ito yon. At dito ikakabit yung sidecar. Ayan, pasyal tayo dito sa bandang harap. Nako, kung nakakita kayo ng higanting barya, ayun, meron ako yung 1 piso at 5 piso. Eto, may higanting manok din. Ayan. Lahing Thailand daw ito. Aywan ko ba? Pag sinabing malalaking manok, hindi lahing Pilipino. Aywan ko ba? Siguro ang lahing Pilipina. Ayan, pasintabi na. Ayan, kulang sa height. Ayan. Napakalaking manok na ito. Ito pa. Ayun. At ito nga, ayan, galing Thailand daw, imported. Thailand. Ayan, ito ba yung mga kapartner niya? Ang dami. Ayan. Ito siyempre mga kapartner niya. At ito na yung mga ipinakakalad niya lahi. Ayan. Malalaking manok. Ito pa. Ayun. At ito nga, yung kanyang munting kubo. Ayan. Ayan. Namasyal lang kami dito sa Montalban, Rizal, dito sa aking kapatid. Ayan. Para makakuha din ng mga saging. Ayan. ito, saging. Ayan. Mukhang hindi pa ito pwedeng tibain. Medyo ayan, marami saging. Ayan. Ayan, ito may manok pa. Ayan na. Ayan. Pasyal-pasyal dito sa aking munting bukid. Aking munting bukid. Sa munting bukid ng aking kapatid. Ayan, muli, stay safe, stay home, God bless, Diyos mabalos.